Isang araw po mga ka-rides, kasama po natin ang representative ng Gawad Kalinga. Sila po yung magpapakain at magpapalaro dito po sa Barangay Poblacion 2, gayon sa Camarines Sur. Ano po yung Gawad Kalinga, sir? Okay, ang Gawad Kalinga po ay isang non-government organization na nagkakalinga po, nagbibigay ng kalinga po para po sa ating mga kababayang mahihirap. Nagsimula po ang Gawad Kalinga noong 1995 sa pabahay. At ngayon po ay may 3,000 communities na po sa buong Pilipinas. At ngayon po, hindi lang po bahay po yung ginagawa ng Gawad Kalinga. Pupunta rin na rin po kami ngayon sa mga barangay. At ngayon po, magpapakain po tayo ng hot meal, which is lugaw sa 200 na bata. At magpapalaro para po sa therapy sa kanilang dinanas nilang sa Bagyong Christine. And kahit pa paano sumaya sila kahit sandali, and mapakain din po sila ng mainit na kahit lugaw, kasama po ang SK official. Yan. So para din po, and then para din po, magkaroon po ng ngiti po sa kanilang mga lahat. Maraming salamat, sir. Meron pa po kayong dadagdag, sir? Ayun, so bali nagpapasalamat ako sa SK officials po ng Poblacion 2 and sa tulong po, kung hindi po din dahil sa kanila, kahit may dala akong pangluto, hindi ko din po ito magagawa mag-isa. At syempre sa barangay po ng barangay captain at sa buong council, nagpapasalamat po kami at sana po may mga susunod pa. Sana po hindi lang dito po nagtatapos yung po namin, yung pagtutulungan para dito sa komunidad sa Barangay Poblacion 2. At titingnan po natin kung ano po yung pwede po nating pagtulungan. Maraming salamat. Maraming salamat po sa volunteer at sa SK ng Poblacion 2 gayon sa Camarines Sur, sa pangunguna po ni SK Chairman Christian Sabalyegue at sa coordinator po ng Gawad Kalinga. Maraming salamat po.